naglain man ng ulo. Ito na idol. I can sense the first treasure. Dara! Dara, idol! Asa? Dara! Dara! O sa bigat lang to. Idol, nganong wala ka pag Sunday? Idol, naaradyo ko yung mga bagay nga dapat i-prioritize. Mao ka idol, dili naman yung friends. It's a daily prince. Adulting's life, idol. Dili, travel is life, idol. Travel is life. Adulting is life. Sali kay wa kay love life. Grabe, maninood man ka idol. Sumanda, awayan ta? Yee! Huh! Go! Ate, sakit na kong tuhod, idol. Ate. Sakit kayong tihan, idol. Undangon na ta ni adulting naman ka. Wag yun, idol. Idol, marag gutom naman, idol. Igutom na sa ko, idol. Undangon ta ni klak. Kanakiya, idol. Sakit kayong tihan. Tara, idol. Ipagbangaon na lang ta, idol. Tara, idol. Bangaon na ta, idol. Gutom na yun. Hindi na ko kayo mag-teleport, idol. Let's teleport in 3, 2, 1! Oh my God! Idol, idol. Sa mga... This video is brought to you by One Central Hotel. Mga tayo kay gutom na. Sige, gutom na kita maayo. Kung sa mga mga kabulikan. So idol, kumusta naman yung love life? Kabalo ka, idol. Okay na akong love life, pero natilawan ko ni karong pagkauna, mas lami pa man ikunda sa akong love life, idol. Sakto dyan ka, idol. Halos makalimot ko sa kong pangalan. Hindi na ko siya nalimutan. Ayaw kalimutan yung love life, idol. Kabalo ka, idol, kung balik lang siya diri sa Pinas, dahil kung na ako siya diri sa pinakalamiang pagkaon sa One Central Hotel, idol. Patay, wala ko ka na labahin, idol. Patay ako sa idol. Sama, teleport na. Ano na to? 3, 2, 1.